boxes, oh, tig 550 lang. Mga pang basketball na ano. Ganda. Mga pang starting pack. Mga boxer, oh. Chicago DeRozan. Jordan. Price is 39, no? Lakers. Siyempre Kobe. Menggerak di sana. Mau bente. Ya. Pangbo. Pangbo, uang. Mga camping ko 20 lang, oh. 20 देना देने को नहीं मिलते कि भी नहीं कि देना तो फिर इन्हें जो भी तुम मिले पानी ये नहीं देना तो जो देना तो फिर इन्हें भाई इसमें लार्ज मिलेगा हैं केवल गरम कोल this 5 more huh? Because bigger size of course small mga brief, mga box 50. $23, oh. Mahal kong Maynila. Maraming magandang items dito sa New Era. Gusto mo ng short? Ito, oh. Kano? 19 lang, oh. Ano? May pang suot ka na. Pambahay naman dito. Mga belt 15. No, Beatles, oh. Yesterday all my troubles seem so far away. Pambahay naman dito. Malambot daw yan.
Kaya wala yung mga pamabaye. Ito perfect short. Ayan o, terno, pantulog, 20. Ganito. Kamay size mo din. Pagtago pa buhay ako yung malaki. So yung napili natin ito, buwang. Pang ano, para pagka naglalakad papuntang trabaho at may ano ka na, parang pinaka sombrero mo na. Ang price niya is 20 dirhams. Kahit mga damit po 8.5. Hindi ka na maselan, pwede mo nang suot to. At yung mga brief po 550. Shohu Sakuragi. Yung mga medyas ng ano yan. Ito silang dito 12 dirhams. Diba? Ito Kyrie Irving yata ito. Okay na. Wala po. Wonder, ha? Wala rin po. Thank you. Saan natin iwan? Okay, sige. Ito. Uy.